Hello guys! Welcome back ulit sa aking channel. Ang video ko ngayon ay mag-a-unboxing ulit tayo ng aking mga pinamili sa Lazada. Kasi marami akong pinamili nung nag-Lazada sale, kaya bubuksan na natin ito. Hello guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube, Iris Fababeir, at i-hit nyo na din ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na mga video. Ang vlog ko ngayon ay tungkol sa pag-unboxing. Kasi nung nag-sale sa Lazada, marami akong pinamili na yung mga mura ba. Ngayon ko lang siya i-unbox. Simulan na natin guys ang pag-unboxing. Kasi marami-rami to. Simulan natin dito sa maliit. Simulan natin dito sa maliit. Hirap siya buksan. Ang hirap niyang buksan guys, kaya gagamit tayo na gunting. Ano kaya ito? Gagamit tayo ng gunting. Braille for Minimizer Zero. Ito yung zero. Buksan nga. Subukan kong maglagay ng zero. Pang 4 minimizer. Balik ulit natin. Black head for square. Ganito siya. Pag maganda ito, gagawan ko ito ng review. Ba't ang dami nito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ang dami niya. Ang sunod natin bubuksan guys ay ito. Ano kaya ito? Hindi ko na kasi matandaan kung ano yung mga pinag-order ko. Okay. Kaya ubusan. Okay. O, nakabago na ako. Ako may libre lang pang blackheads. May libre pa siya pang blackheads guys. O. Libre pa siya. Ang dami kong pang blackheads. Sana matanggal na mga blackheads na ito. Ay, alam ko. Ito siya guys, oh. May presya na aloe vera mask. Itatry din natin ito sa ating face. Sa ating mukha. Tapos ito yung isa.
guys. Ang lamig sa mukha. Ang ganda. Ang lamig sa mukha. Lalo siguro pag nilagay ito sa ref, ang lamig. Ang sunod ko guys na bubuksan ay itong pagkalaki-laki. Hindi naman sobrang laki. Mahaba lang siya. Selfie stand. Tingnan lang natin siya. Pero hindi ko na siya i-installation. Ayan siya guys. Lagayan nyo ng cellphone. Hindi ko muna siya ilalagay. Hindi pa naman siya gagawin. Pinakita ko lang sa inyo. Ang sunod ko na bubuksan ay ito. Gamit ito sa pag-bake. Ang hirap niyang buksan, mga palangga. Tsaka itong mga pang-icing. Iba't ibang klaseng design na pang-icing. At saka itong cake table. Ito siya cake table. Ang dami nito pang design na icing. Maganda siya. Ito na siya guys. Hanggang dito na lang guys. Nagtatapos ang aking vlog. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, inuulit ko po, please subscribe my channel at i-hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong ma-notify sa tuwing may bago po akong upload na mga videos. Maraming salamat po at sana patuloy nyo pong panoorin